Ang cable management sa PC ay hindi lang para sa magandang itsura o pagiging aesthetic, may direct impact din ito sa airflow, temperature, at overall performance ng computer mo. Kaya ito ang palagi mong tandaan, kapag maayos ang cable routing ng PC, mas magiging maayos ang daloy ng hangin o airflow ng system unit mo, mas mababa ang tsansa na mag-overheat ang mga components at mas magiging stable ang performance kahit mahabang oras mo ito gamitin, at mas konti ang alikabok na naiipon, at isa pa mas madali ang maintenance at troubleshooting. At syempre ang maayos na cable management ay bahagi ng tamang PC setup na sinusunod sa VPCS Computer Parts and Services, kaya kung gusto mo magpa-home service for deep cleaning, preventive maintenance, PC repair or upgrades, mag-message ka lang sa page. Yun lang, thank you. Preventive and maintenance cleaning powered by VPCS Computer Parts and Services. Top 10 most common computer problems. Computer is slow. Windows won't boot. Overheating. No display. The computer won't start. Strange noises. Dropped internet connections. Abnormally functioning operating system or software. Defective components. Issues about compatibility. Kay VPCS kami na ang bahala sa inyo. Sa VPCS, dito ay garantisado. Sa kalidad na serbisyo tututong. Ano mo ay computer set na malupit. Bibigyan ka namin ng swak sa budget. Dahil sa VPCS, ikaw ay mapapahanap. Mapatay ang video into bills. Pang-gaming, Dota, Valorant, Firelight. Sama mo na pati Roblox. Lahat ng klase, specs, components at accessories. Kay VPCS, kami na ang bahala sa inyo. Sa VPCS, dito ay garantisado. Sa kalidad at serbisyo tutuktong. Hanap mo ay computer set na malupit. Bibigyan ka namin ng swak sa budget. Dahil sa VPCS, ikaw ay mapapahanap. Mapa-AMD or Intel bills. Pang-gaming, Dota, Valorant, Firelight. Sama mo na pati Roblox. Lahat ng klase, specs, components at accessories. Kay VPCS, kami na ang bahala sa inyo. Sa VPCS, dito ay garantisado. Sa kalidad na serbisyo tutupong. Hanap mo ay computer set na malupit. Bibigyan ka namin ng swak sa budget.